videos mga ka-viewers, ituturo ko sa inyo kung paano natin lagyan ng laman ang ating management app gamit ang ating BPI Bank. So, kailangan meron muna kayong management app. Pag wala pa kayong management app, kailangan nyo mag-install sa Play Store. So, click natin itong management app. Okay. So dahil nga mga ka-viewers ay nakapag-registered na ako, ang gagawin ko lang dito ay maglagay ako dito ng aking email at saka password and then of course click sign in. So dahil nga mga ka-viewers meron na akong email address at saka nakapaglagay na ako ng aking password, all I gonna do is to click this sign in. So magsa-sign in muna tayo mga ka-viewers. Okay, and na tayo sa ating management home. So meron na naman ulit si management na reminder. So anyway, ito reminders na to ay tungkol ito sa SSS na kung saan ang sinasabi dito ay uh, noong December 23 ay hindi na muna available ang SSS sa pagbayad dahil magbibigay sila ng panibagong schedule contribution kung kailan magsisimula ang SSS contribution na naman. So, close muna natin ito. Click muna natin itong closed. And then, mga ka-viewers, dahil nga kailangan natin lagyan ng wallet or pera 'yung ating management, ang gagawin natin, mga ka-viewers, ay kailangan muna natin dito pumunta. So, click natin 'yan. And then, click natin itong my wallet. So, click natin 'yung my wallet. Okay, after this, click natin itong top up. Okay, so magta-top up ako dahil nga kailangan ko ng uh, 500 pesos. Siguro yung ita-top up ko ay 550 pesos only. And then, click, uh, click confirm. So, click natin itong confirm. Ayun. So, Okay, payment summary meron tayo 500. Up fee wala pa siya, partner fee wala pa rin siya. So how do you want to pay? So paano ko siya pwedeng bayaran? So pwede dito sa sa ating deposit to our bank, Eto, Iki-click mo lang kung gusto mo ito. Anyways, dahil nga syempre babayaran ko siya through bank, ang pipiliin ko ay i-click ko itong deposit to our bank. So, click natin ito. Okay. And then, click proceed. So, meron tayong OTP code na kailangan natin ibuksan. So, maghihintay tayo ng ating OTP code. Okay. Enter the six-digit code sent to you. So, yung OTP code ko ay Okay. 64739. So lagay natin dito 646739. So I hope tama ito. And then click natin yung done. And then click natin itong submit. Okay. A confirmation email has been sent to you. So, click natin itong confirm. Okay. So, titingnan na natin kung meron na tayong laman. So, ang sabi daw dito is top up top wallet top up via CTA awaiting payment. So, Okay, awaiting payment. So, paano ko ba to babayaran? Ah, ito. Okay, so nakatanggap ako ng email. So, itatap nyo lang yung email once meron kayong matatanggap na email. At ito nga yung aking natatanggap na email. So, meron tayong payment instruction at saka yung number mo dyan. So, transaction date, 29, blah, blah, blah. Reference number, mode of payment CTA total amount of pay p pesos, and you have until January 1 and then my reference number will no longer be valid after that so kapag hindi pala ako makapagbayad sa January 1, 2021 yung aking reference number ay hindi na magagamit o hindi na hindi ko na siya magagamit So, kailangan ko muna tong bayaran. So, dahil nga magbabank to bank tayo sa pagbayad, ang gagamitin ko syempre yung aking bank. So, dahil nga BPI ako, so gagamitin ko yung Bank of the Philippine Island. And then, paano ba to? Eto siya oh. So, kailangan kopyahin natin yung account number. au Asan ba account number? Ito yung account number dahil kailangan natin itong i-lagay later on sa ating banko. Okay, kukupyahin ko muna. 1 661 6 1 0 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 kailangan ah uh, pagkatapos mo nang mabayaran ito sa iyong bank kailangan mong magsend ng email dito. So ayan, so mag screenshot muna ako mga ka-viewers, okay? So ayun, screenshot muna natin siya. So, ayan. So, ang gagawin natin is pupunta tayo sa ating bank para bayaran, bayaran natin to So, punta muna tayo sa ating banko. Today, titingnan natin yung ating BPI online bank kung pwede na tayo makapag-transfer doon sa ating management app. So, try natin dahil nga wala akong BPI app na in-install yung ginagamit ko palagi ay itong si Google. So, click natin itong si Google. Okay, here we go. And then, dito, sa search bar na to, ito type ko yung link ng BPI kung saan pwede ako mag-open. So, okay, let's try. Okay, so, click ko lang itong eto para makapag-link ako doon para ida-direct niya ako sa, sa link ng ating BPI online and then click ko lang itong itong link na to sa baba okay dahil nga dinadirect na tayo dito and then of course i-click lang natin itong link na to Madaming proseso siya So, sundan lang natin yung tamang proseso at ida-direct na tayo doon. And then, of course, maglalagin ako. So, as what you have said, meron na akong uh, BPI online registration. So, automatic na maglalagin na lang ako dito. So, ayan. Pagkatapos niyan, of course, um, ilalagay ko yung aking username, password, at saka mag ako. So, ngayon mga ka-viewers, andito na tayo sa ating online account and magpupunta tayo ulit dito sa ating transfer. So, click na natin yan. Here we go. Okay. And then, dito. Okay. And then, dito ilalagay natin yung amount. Which is okay, and then third party <coughs> account number ng papa transferred natin. So, ayan. So, take a look. Be sure that tama siya. Okay, dito option na lang naman. So, pwede siyang hindi mo siya lagyan. Pwede pangalanan mo siya. Then, click na natin yung next. Ayun. So, yung next, second step na gagawin natin is, eto, meron siyang charge na 10 pesos. At saka yung total na i-deduct niya sa atin is nasa ganito na. Dahil meron siyang 10 pesos na service fee. At be secure na tama yung <clears throat> Okay, so, one Okay, so, tama naman na and then Click confirm So, meron tayong tinatawag na one-time PIN So, kailangan natin ma-receive yung one-time PIN Para ma-to ma secure ni BPI na ikaw o ikaw yung nagmamayari ng account na to. So, we are unable to process your request at this time. So, okay, send me a code again. Okay, so antayin lang natin. So, meron na tayo natanggap. Okay. Okay. So. Okay. So, ayun na. So, transfer money was successful. Okay na. Ito na. Natapos na. So, um, mag-screenshot muna tayo dito. Ayun. Ayun. And then, next dito sa baba is okay na. So, tapos na tayo dito nakapag uh, okay meron siyang noticed okay so ngayon dahil nga meron daw silang email na pinadala sa atin check natin yung email okay so ayun okay na all what we gonna do is to check our balance kung nabawasan nga ba at titingnan natin yung ating Okay. So, ayun nga. Nabawasan na yung ating laman. So, ito na lang yung laman yung aking account. So, ngayon um, maglalag out muna tayo dito. Lag out muna tayo. So, click lang natin tong log Dahil tapos na tayo sa ating transaction. Ang next naman natin gagawin ay pupunta tayo dito sa ating So, ngayon mga ka-viewers ilagay ko na yung aking email address at saka yung aking password and all that I'm gonna do is to sign in. Okay, maghihintay lang tayo successfully. So, ngayon Um, okay. Wala pa kong laman. Pero dito sa aking wallet, titingnan ko nga 'yung aking wallet. eto siya. So ngayon mga ka-viewers, so kanina 'di ba dito wala pa siyang laman. Ang gagawin lang natin is dito pindutin lang natin 'to. At saka pindutin lang natin 'yung my wallet. Ano ba 'yan? Eto na nga eto nga kanina pindutin natin tong my wallet and then o oh nga kanina dito diba so kahapon nakapag top up tayo ng 500 pesos and awaiting for payment all what we gonna do is itatap lang natin ito so ngayon pupunta tayo don sa ating uh, email so pupunta tayo don sa ating email Okay, saan na ba yung ating email? Okay, dito na tayo. So, puntahan nyo ang inyong email na sinid ni management. So, hanapin natin dito. Ay, nawala. So, anyways, mga ka-viewers, andito na tayo sa ating email. So, kanina meron tayong email na natanggap, ba? Diba? So, ngayon. Ah, kahapon pala. Ito pala yung email na tanggap ko. And then, click lang natin tong email ni custom. San ba yun? San ba yun? So, and then, all what we gonna do is pumunta lang tayo dito. I-e-email natin si customer. Kaya, So, click lang natin yan. And then, um, Paano ba to? Okay. Balik muna tayo ulit. So, okay. Kailangan natin copy. So, ayun. Nakopy na natin. And then, click lang natin itong custom work. Ayun. Dito tayo. And then, ipipaste lang natin yung kanina. So, ayan. So, and then, dito naman, click natin ito. Attach. So, hanapan natin yung attach file. Click natin yung attach file. Okay, here we go. Andito na tayo ulit. And then, click lang natin. Oh. Click lang natin itong sa gallery. Okay. So, sa gallery, hanapin natin yung screenshot natin. Ito yung screenshot natin kanina. So, ito na yung So, ayun, meron na tayong confirmation. So, ito yung ipapasa natin. And then, all what we gonna do is click lang ito. Ayan. So, click lang natin yan. So, ayan na, na-send na. Ah, okay. So, I guess this is it. And uh, tama ba yun? So, check natin yung ating... And after nito, after nito na ma-send nyo na yung inyong payments, balik kayo doon sa inyong, inyong management. So, dito tayo, babalik tayo ulit. Okay. So, as of now, mga ka-viewers, Zero pa rin yung ating balance. Wala pa rin tayong balance. So maybe maghihintay tayo ulit ng confirmation ni management na natanggap na nila ang ating para. So titingnan natin ulit dito sa ating my wallet. So hanggang ngayon is still pending pa rin siya. So waiting for payments. Ayun na, waiting pa rin siya, no? So, update ko na lang kayo later on mga ka-viewers, okay? And then, maglalag out muna tayo. Ayun. So, update ko na lang kayo later on. Good news mga ka-viewers, today's videos, natanggap ko na ang confirmation email ni management sa aking pag-transfer ng pera through BPI transferred to management. And today's ipapakita ko muna sa inyo yung email address kung ano nga ba yung uh, confirmation na 'yon. So, open natin muna yung ating email. So, ito yung aking email na natanggap. Click lang natin 'to. So, ayan ang management wallet replenish, uh, replenishment. So, andyan siya. And then, um, ito yung kanyang uh, confirmation. So, so, hi, greetings from management family. Thank you for tapping up your wallet with us. Please see below. Tap update. Else. So, ayan na, transaction date. And then, may reference number, mode, and then... So, okay. Should you have any comments or complaints regarding this particular transaction, please email at Okay, ayan, ayan, ang top chat button in your app. So, ngayon guys, dahil may, meron na tayong, um, meron na tayong, uh, what is this? Meron na tayong confirmation na, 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 na replenishment na nila yung ating uh, top up. So, titingnan natin yung ating management. So, all what we gonna do is to return muna natin ito. Check muna natin yan. Punta tayo doon sa ating, punta tayo dito sa ating management. So ngayon, mag-sign in muna ako para makapag-proceed na tayo sa next natin na uh, step kung paano naman magpadala ng pera gamit ang management through Palawan. So ngayon, mag-sign in muna ako. So ngayon mga ka-viewers is mag-sign in tayo. So uh, what we gonna do is to tap the sign in para ida-direct na tayo dun sa ating management account. Okay. And then next natin na titingnan is So, eto, close lang natin eto. So ngayon, so 'di ba kahapon mga ka-viewers wala itong laman. Wala itong laman kahapon. But now, meron na tayong 550 pesos. At kung makikita nyo dito, click lang natin ito para ma-monitor natin. Dito sa ating My Wallet, kung makikita mo siya, yung pending kahapon ay nagiging ito na. So, Wallet Top Up via CTA posted. So kahapon, 'di ba, pending siya dahil nga syempre 'yung uh, bank hour doon sa Philippines ay ay 8 a.m. until 5 p.m. and Monday to Friday 'yung office hour nila, 'yung banking hour nila. So kahapon dahil nga gabi ako nag uh, nag top up. So of course, 'yung aking aking wallet tap up via CTA ay pending pa siya at saka confirm pa ng management kung talaga ba ay nakapaghulog ako. So ganun lang kasimple mga ka-viewers kung paano mag-fund ang inyong, kung paano gamitin ang BPI transferred para maligyan natin ng wallet or laman yung inyong management app at para makapag uh, transfer na kayo ng pera, makabili na kayo ng load, at saka kung ano-ano pa. So, sundan nyo lang yung ginawa ko and I am pretty sure everything will be okay. And I hope na marami kayong natutunan at these videos. And of course, please, if you like this video, comment down below. And of course, don't forget to subscribe for more updates. So, see you for my next vlog. Happy New Year!